Store. Tapos naka-register na din kayo. Ito, cute. Yan, dapat na-download nyo na yan. And syempre okay nyo yun. So ganito ang gagawin nyo. So punta kayo sa rewards balance. And open nyo lang yan. Tsaka kailangan nyo ng upload ng premium app. Nandyan sa description, meron ako yan. I-download nyo na lang. So pagkatapos nyo ma-install yung upload ng premium, i-open nyo yan. Then hanapin nyo dito yung CLIQQ app. Yan. So ang papalitan nyo lang yan is yung privacy options. So punta kayo sa privacy option. Iwan nyo lang change Android ID. Check nyo yan. So, okay na. And then, hide IMP yan. Sundan nyo lang yung mga pinipindot ko. Scope location. Yan. Tapos, select this location. So, yun lang. Palitan nyo rin yung icon color para di kayo malito, para di kayo malito sa mga kinupload nyo. Tapos, pindutin yung batch loading para marami yan yung pag-upload ng mga apps. Tapos, check nyo yung tatlo. Hintayin nyo na lang. Install apps. Button. I-install nyo lang yan. Yan. So, nakita nyo, install na siya. Dalawa lang yan kasi yung isa ay na-miss ko. Pag na-upload nyo na yung tatlo, ayan, lalabas na yan dyan. Tatlong click. Siyempre, uunahin nyo buksan yung isa. Yung gagawin nyo dito is maghihingi kayo ng mga numbers sa ibang tao. Kahit number lang kailangan may kasi yung number lang kailangan kasi may verification, pang-verification code lang para ma-register yung CLIQQ app account nyo. So sa akin, kinuha ko lang yung nasa Ciqq na number ko. Tapos yun yung nilagay ko dito sa unang upload ko. Tapos pindutin nyo lang yung continue with mobile. Ito yung sinasabi ko, yung verification code. Hintayin nyo lang yung text message. Dadating ninyo. Pasok siya sa Ciqq account. Ciqq number ko. Ayan, dyan na dumiretso yung message. Ayan, so kailangan pindutin nyo yung emoji yan para makuha nyo yung CLIQQ points. Minsan 1, minsan 5. O minsan mas mataas pa yung pwede nyo makuha sa CLIQQ points. Ayan, so kapag ganyan na, ganun din yung gagawin mo dun sa pangalawang clone ng CLIQQ app. Ayan. Siyempre yung pangalawa buksan din natin para may pakita ko sa inyo. So ganun din, ilalagay din yung number, ilalagay yung verification code. And ganun lang ang gagawin nyo. Tapos the more na nare-register kayo sa the more na na-upload din yung CLIQQ app, the more din yung nakukuha yung points. Yan, so ngayon naman ituturo ko sa inyo yung paano i-set yung points